Okay, so nandito na tayo sa Arco ng Alaminos. Hindi makita, medyo madilim. So ito, kasama natin yung Suzuki Bergman. Hinintay natin yung kasama natin dito. Alright, so nandito na yung kasama natin, ADB na 160. Ayan. So punta tayo sa susunod nating meet up, 7-Eleven ng Carmen Rosales. So ayun, katatapos lang natin mag full tank dito sa Centrum, Lingayen. Ayan. Yun yung kasama natin, full tank din, mura dito. Okay, time check. Kita ba? 2:05, alas 2 ng madaling araw. So, CR break muna tayo. Ayan. Ayan, kararating lang natin dito sa ayan. Ito ba? 7 Evelyn. Ayan. So, hintayin natin yung ibang kasama natin. Ayan yung isang kasama natin. Meron pang dalawa. So, yun, time check. Alas 3 na ng madaling araw. Kompleto na yung mga kasama natin. Ayun. Yun yung dalawa. Ayun yung isa. Alright, so let's G na dito. From Carmen Rosales, Pangasinan, papunta ng Baler. So, yun muna yung unang dadaanan natin. Alright, nandito tayo sa Arco ng Pangasinan. Yan, tapos sa kabila Nueva Ecija. Yan. Pero madilim, hindi makita. Brownout kanya. Sa Pangasinan may kuryente. Yan. Panorama. Pero sa kabila brown out. Arco yun. Nandito tayo sa San Jose. Ayan, Nueva Ecija. Ayan. So, nagpagas tayo dito sa may Petron. Ayan. Yan yung mga kasama natin. Mas mura dito eh. Time check pala tayo, time check 4:09 ng madaling araw. Ayan. Alright, stop over tayo dito sa Arco ng Pantabangan. Ayan. So picture muna. Picture muna tayo. Alright. Ito may i-visit na natin ngayon. Joyride. Let's go! Okay, dito na tayo sa signage ng Maria Aurora. Ayan. So ito yung one way na daan. Ayan. Hiram? Hindi ko kabisado. Bang! One way. Alright, Maria Aurora. One way hanggang dito. Alright. Lumiliwanag na. Ayan. Ayun
liwanag na. Okay tayo. Maluwang naman yung daanan. Kaya lang simentado. Yung magkabilaan. Kaya naging one way tuloy. Right. Yun. Dito na tayo sa Millennium Tree. Tama? Millennial Tree? Oo, dito sa Maria Aurora. Ayan. Wala tayong nakuhang buko pie. Ano, ito lang nakayanan. May daanan dito eh sa kwan. Papasok sa loob. Ito. Yan. Millennial Tree. Yan, dito sa Maria Aurora. So, ayan, ito yung isa sa mga tourist spot dito sa Maria Aurora. Ayan. Yan. So, malawak ito. So, ito yung nabili natin dito sa kantin. Bukayo. Laking bukayo nito. Tapos ito, patupat. Patupat. Suman. Pahaba. Ayan. Si Boss Thursday. Ayan, busy. Sa pagkape. Patupat. Patupat. Diba ang patupat? Joshua. Yun, oh. Boss Dave. Ay. So, ayun. Stop over tayo dito sa Baler. Nandito na tayo sa Baler. Kagagaling lang natin sa Maria Aurora. Ayan, oh. Dito. Daming artista dito. Mukhang artista yung mga kandidato nila, oh. Ayan. Artista. So, ayun. Picture muna. Picture muna tayo dito sa may marker. Ayan. Merong marker dito. Ayan, may tore. Pero maliit lang yung tore. So, may mga surfing. Ayan. Pabalik ulit tayo dito sa Baler. Alright. Alright, dito tayo sa Amper Beach. Ayan. Dito sa may rock formation. Ayan. So yan yung rock formation natin. Yun, shout out. Nagutom kami dito sa, ano to? Nagtipunan. Quirino. Ayan. Nagtipunan Quirino. Nagutom. Kain. Kain tayo. Mga nun. Time check. Anong oras na? 11:36. 11:30. 37. 38. Nanghali na tayo. Stop over dito sa Malaking Baka. Yan. Quirino Experiment Station. So, yan. Konting picture lang. Kasama ng mga motor. Yan. Laking Baka na ito, ah. Dito muna tayo sa 7 Evelyn. Yan. Refreshment. Sobrang init. Mainit dito sa Isabela. Alright. Ayan. So, yun yung kasama nating X-Max. Yung Bergman natin. Yung ADB. At yung Click na 160. Ayan. So, pahinga muna tayo. Sobrang init dito. Sobrang init dito sa Isabela.
So ayan, sumilong muna tayo dito sa Malig. May waiting shed dito. Umambon. Umambon dito sa Isabela. Malig, Isabela. Ayan. So, palipasin lang natin yung ambon. Medyo madilim ang kalangitan. Ayan. Tapos dito tayo sa barangay Kasili. Ayan. Malig, Isabela. Ayan na, umuulan na. Cool down. Mati na. Ay, umuulan na. O, tambay muna tayo dito. Ayan, lumalakas ang ulan. Ayan. Wash out, nagutom na naman tayo. Ayan. Ayan. Wash out. Ayan. Hello. Kain. Nangke na? Ayan. So dito tayo sa na. Nangke na? G-Rings. J-Rings Ano ba pala to. Cafeteria? J-Rings dito sa Tugigaraw. Ayan. Tikman natin tong pansit nila. At then, nakit mo si Malagin ba? Wash out. Ayan. Dito na tayo inabutan ng gabi. Dito tayo matutulog. Ayan. Dito sa J-Prime. Dito sa Tugigaraw. Ayan. So, good night na. Good night. Ayan. Good morning. Ayan. Day 2 tayo. Day 2. Day 2 tayo ng ating North Loop. Ayan. So, ano to? J-Prime. Ayan. Tulog tayo dito sa J-Prime. Tugigaraw. Ayan. So, let's G. Diretso tayo ng Apari, Cagayan. Tapos, Patapat Bridge hanggang Lawag. Yun ang target natin ngayon. Right. Ayan. Side trip tayo dito sa simbahan ng Piat. Ano to? Basilica Minore. Hindi kayo balot ah? Dito sa Piat. So ito yung parang Manawag. Kung sa Pangasinan, Manawag. Ano? Dito naman sa Piat, ito. Yan. Ilang ka ata daw gusto makina? 3. After the resurrection of Christ, the apostles became more courageous. So ayun, balik tayo ng Tugigaraw. Ayan. Nag-full tank na tayo dito sa Petron. Ayan. Wala yung Petron. Ayan. So full tank tayo dito, diretso tayo ng Apari, Cagayan. Alright. So yan, wash out. Watch Dito tayo sa Vilorias, Iwas nyo na, iwas. Pasalubong Center. Thank you, sir. Tugigaraw. Ayan. Bili tayo ng ayan, oh, pasalubong. So yan yung mga available. Mga ang sikat dito, pansit patil batong, kaya maraming cafeteria. Tapos itong chicharon na kalabaw. Right. Anong bayan na ito? Lalo ba? Lalo? Nagutom na naman sila. Nagutom na naman pala kami. Ay, nagutom. So, kain muna tayo bago tayo pumunta sa Apari. Wash out! Bago tayo sa arko ng Apari. Ayan. Ayan. So, alright. Nakarating din dito sa arko ng Apari. Yun, oh. Ano? Let's G! Right, ayan. Dito muna tayo sa rest area. Ayan. Mainit, kanina umuulan.
Right, stop over tayo dito sa boundary ng Ilocos Norte at Cagayan. Ayan. So kitang-kita na natin dito yung windmill ng Bangi. So ayan. Medyo malayo, ano? Pero yun na yung Patapat Bridge, nandun. Yun, Patapat Bridge. Tapos merong mga windmill dito, mga windmill. Malayo. Mga mula dito sa kinakatayuan ko, 15 minutes pa para marating yung Patapat Bridge. Let's go! Traffic! Grabe! Daming tao. One way tuloy ang labas. Daming tao. Grabe. Dito na tayo sa Patapat Bridge. Ano, kaya lang daming tao. Daming tao ngayon. Mabisintan sa kanina. Okay, let's G ulit. Bro. Ha? Ay, grabe.
Diyan! Mga 5 minutes pa, yung mga 5 minutes. Lapang daw pa nasa. Dito sa tayo pa dyan. Balat? Alright, ginabi tayo. Ginabi tayo dito sa may arko ng Pagudpod. Ayan, so hindi tayo nakahanap ng tutulugan doon. Kaya dediretso tayo ng Banggi. Banggi. Kung wala pa rin, diretso tayo ng Lawag. Kahit gabi. Ayun, so ang ending natin dito sa Banggi, Ilocos Norte. Ayan. Ginabi tayo, dito ang ending natin. Ayan, so doon natatapos ang day 2 natin, day 2 ng North Loop. So good night na, good night. Ayun, good morning. Ayan, day 3 ng ating North Loop, ano. So dito pa rin tayo sa Banggi, Ilocos Norte. Ngayon, puntahan muna natin yung windmill dito, tapos diretso na tayo ng Lawag, tapos pauwi. Ay. Alright, dito tayo. Hindi nakikita yung mga windmill. Yan pala yung mga windmill. Yan. Alright, dito na tayo sa Banggi. Banggi Windmill. Nice. Ah! Alright. Alright, dito na tayo sa Banggi Windmills. Ayan, medyo against the light. Pero ito, yung isang pinakamalapit. Ayan, walang masyadong hangin. Yan, dati sampay mo. On. So, picture muna tayo. Ayan. So, ito siya. Yan, medyo masakit ang sikat ng araw. Yan. Taho muna tayo dito sa daanan. Yan. So, nagutom tayo.
Dito tayo sa tabi ng kalsada. Burgos, Ilocos Norte pala ito. Dito sa seaside. Ayan. Gas muna tayo dito sa Lawag. Ayan. Ha? Ayan. So, konting pahinga, CR. And gasolina. So, ibang brand naman. Subukan natin to. Dito na tayo sa Paway. Aha, Paway. Ayan. Picture lang tayo dito sa may Old Church dito. Ayan. Paway, Ilocos Norte. Ay, dito tayo sa Corimao. Corimao? Oh, yan. So, kumain tayo dito sa may Bulaluhan. Ayan. Dito na tayo sa highway boundary ng Ilocos Sur. Yan, malapit na tayo sa La Union. Malapit na tayong makauwi. Kain muna tayo dito. Side trip tayo dito sa Baluarte. Baluarte Luna, La Union. Ayan. Merong watchtower dito. Ayan. So, ganyan lang naman siya. Maraming tao, holiday ngayon. Oh. Yan. As in, maraming tao. Hanggang doon sa labas, masasakyan. Yan. Update, pauwi na tayo. Dito na tayo sa San Fernando, La Union. Ayan. So, nagpagas muna tayo. Dagdag lang. Ayan. Tapos, diretso na tayo Pangasinan. Dito tayo sa Dagupan. Inabutan tayo ng ulan. Ayan. So, pauwi na tayo, Pangasinan. Alright. Kararating lang natin dito sa bahay. Maulan yung daan, kaya medyo ginabi na tayo. So, ayan, nakarating tayo sa bahay. 7, ayan, alas 7. So, check natin yung natakbo natin. Trip A, ayan o. 1,505 kilometers yung North Loop natin from bahay hanggang bahay, balikan 3 days. Ayan, 1,550 ang natakbo natin. So ayun, doon nagtatapos yung ating episode ng ating North Loop. Ayan, nagutom tayo, kababiyahe. Ayan, lakas ng ulan kasi kanina. Nabot ulit tayo ng gabi dito sa bahay. Alright, so 3 araw. Grabe, ang tindi. Kasi syempre first time, pero iba yung experience eh. Magastos, nakakapagod, mainit, maulan. Pero yung experience talaga. Nakita mo yung mga lugar na hindi mo pa nakikita. Ayan, yun ang kagandahan nun eh. Experience na hindi mo malilimutan, na pwede mong ikwento kasi nga nagawa mo. Yun lang naman about sa North Loop. Maganda. Okay? Ang lawak ng Cagayan. Ang lawak ng Cagayan. So, yun. Good night sa ating lahat. Alright.